sa probinsya ng Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat. Samahan po ninyo ako sa isang oras na talakayan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan Serbisyong Natural. Marami po tayong mga magandang balita para sa ating mga kababayan, kaya tumutok po tayo dahil sa ito na po ang ating pagkakataon para tayo ay magkadaupahang palad. Yan. At maganda po ang ating pag-uusapan dahil sa gusto natin makatulong sa ating mga kababayan at ito po ay mas maganda dahil nga po sa mga panahon na ito na tayo naka-eksperyensya nitong pandemya na dapat nating labanan head-on. Huwag natin puro takot na lang. Kailangan may manindigan. Okay. At mag-iingat pala ang mga motorista. Medyo maulan-ulan pero salamat sa Panginoon ay huminto na. Pero medyo dumidilim na. At tayo natutuwa. Praise God, hallelujah. Baka sa October makalipat na tayo ng medyo malaking opisina para sa atin ng mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kasamahan ng mga amazing sa ating mga distributors sa MHC Unilevel business program ay meron na tayong mabibigyan na natin sila ng magandang opisina at pinaparas po natin, pinapapinturahan natin. Kanina po pinalinisan na natin. Second floor na po tayo, second floor. At hopefully ay magandang outcome nito dahil sa ito po ay maluwag. Kaso nga lang si medyo may edad talagang medyo kakapit sila dahil sa second floor medyo ilang steps pataas. But anyway, ang importante yung ambience. Yung opisina ay maluwag, magandang ang dapat na lalong-lalo sa mga clients natin, dapat sila ay nakarelax. Kaya medyo kailangan po mayroong espasyo para sa kanila. At nakikita ko naman ay dito sa bagong opisina ay maganda ang ating pag-acceptar sa kanila. Okay, so yan po hopefully October, hindi na ako mag-aantay ng January pa. Di ba? Total parehas lang naman yan. Sinabi nilang mas maganda lumipat next year. Ano pagkakaiba this year, di ba? Ano pagkakaiba ng Lunes sa Friday or Saturday or Sunday? Ang importante, bawat araw ay yan ay gift of God to us. Yung mga sabi-sabi lang po yan. Pero actually, ang importante yung ating mga gagawin, di ba? So yan po ito po ang magandang balita natin sa ating mga kababayan. Okay, so yan na po ang ating ito na po ang ating gagawin para tayo ay mas makatulong sa ating mga kababayan. So, ito pong mga samut-saring testimonyang pumapasok sa atin dahil nga po sa maganda, napakagaling po ng ating produkto, Amazing 4.
itong apat na klase, namely yung Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Andyan na po yung yan po yung calcium ascorbate, diba? Calcium ascorbate. Yan po ay ester C. So yan po ay neutral pH. Maganda po ang maganda po ang hindi po mahaldat sa ating tiyan. Ibig sabihin, hindi mahapdi sa mga Tagalog. At ito po ay neutral pH. Ayan. Ay, hello. Miss Yan. Pakibuksan ka mo ilaw do Miss Yan, oh. So para po ay yan, para magkaroon tayo ng mas magandang ating pong mas maganda pong ating mga ang ating magagawa sa ating mga clients, ang tawag dyan, di ba? So, yan po ay, ito po ay, tayo po ay, maganda po ang ating mga clients ay, mabibigyan natin ng high standard. Itong isa sa pinaka. Ayan. Very effective. Kaya ang Miracle C po ay one of the best. Yan. 5 po yan. Meron pong acerola berry na according to Mark Moyad ay the most complete natural vitamin C. At meron naman po yan na sea buckthorn according to Dr. Madeleine Portwood, a British national, na cure all according to her. Siya po may sabi. Tanungin po ninyo, di ba? Kinukot ko lang po ang sinabi niya. At meron po dyan Indian gooseberry na very rich also in vitamin C. At meron po siyang Rosips, Rosa kanina, na yan po ay probiotic. Okay. So, yan po ang ating mga magagandang balita sa ating mga kababayan. At of course, ang Mega A capsule na ito'y very powerful capsule ay ito naman po ay mayroong mga super fruits, mga super antioxidant, na mga super antioxidant na to neutralize free radicals. So, alam po ba ninyo ang free radicals? Yan po ang sumisira sa ating mga healthy cells. Yan. Okay. So, dapat nating laging tandaan yan na ang free radicals, yan po ang sumisira sa mga healthy cells. Kaya dapat nating lagi yan na isipin na kailangan natin labanan itong mga bagay-bagay na to. Di ba? Okay. So yan po ang magandang balita. At
Tangan diretso ako maawala po. Okay. Overtime man gusto. Okay. Thank you. So yan po ang magandang balita natin sa ating mga kababayan. So yan po yung mga super fruits, mga super antioxidant to neutralize free radicals. At yan po ay kailangan po nating kailangan po natin itong kailangan po nating inumin ito on a daily basis dahil nga po sa ang mga free radicals yan po ay ang mga free radicals po ay mga lason na sumisira sa ating katawan. Kaya po dapat meron tayo mga super antioxidant. At ito nga pong mega capsule, meron po yung mga super fruits at ang very powerful fruit diyan yung acai berry. Yan, acai berry, depende po sa pronunciation. Pronunciation. Okay. Meron po yan na napakataas ang antioxidant property to neutralize free radicals. At yan po merong anti-cancer property, merong anti-aging. At yan po yung naging rage sa Amerika before lockdown. So yan pong acai berry or acai berry. At meron din po yan na cranberry na isa rin pong super fruit na nakakatulong sa may mga problema sa kidney. At meron din po yan na pomegranate na sa pag-aaral ay isa rin pong super fruit na ito po ay nakakatulong sa may mga problema sa cancer. Yan, at nagpapalakas sa ating immune system. And of course, meron din po yan na Blueberry and elderberry from France na ito po ay nagpapalakas sa ating immune system, nakakatulong sa ating iba't ibang klaseng mga karamdaman including sa problema sa mata. Yan, kaya po kailangan po natin ng uminom nitong Mega A capsule. Okay, so yan po ay kasama doon sa Amazing Trio or Amazing 4. At ang pangatlo po natin ay yung Multi-5 capsule. So Miracle C, Mega A, Multi-5 Amazing Trio. Okay, so Multi-5 capsule ay yan naman po ay immune booster to boost the immune system. Ano po ba ang nagagawa ng ating Multi-5 capsule? Ito po ay to boost the immune system. It's very important na malakas ang ating immune system para malabanan ang iba't ibang klaseng sanhi ng ating mga karamdaman, itong mga pathogens na tinatawag. So ano pong mayroon nito? Yung Agaricus blacei. Agaricus blacei, God's mushroom, very powerful mushroom na ito po ay binansagan niyang God's mushroom. Ibig sabihin, very powerful mushroom. Kasi God's mushroom, yan po ay merong anti-cancer property, nakakatulong sa may sa cardiovascular system. Meron pong anti-aging property. Kaya napakagaling ang Agaricus blacei. Yan po ay nanggagaling din yan sa Brazil. Yan. At of course, merong reishi and cordyceps na ito naman po ay napakalakas para mapalakas ang ating immune system. At yan po ay during the ancient time, ang cordyceps ay
ang nakakakain lang po nito merong royal blood. Ngayon po, it's available in Hong Kong. Medyo mahal nga lang, pero don't worry, andito yun sa Pilipinas sa atin, sa Miracle Health Corporation. Ay ang cordyceps part of multi-5 capsule. And of course, ang reishi mushroom na patunayan napakataas para mapalakas ang ating immune system. Merong anti-cancer property. Nagpapalakas sa ating katawan, nakakatulong sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. And of course, ang shiitake and maitake, yan. Ito po ay natatanging mga mushrooms na sa research po ng Japanese FDA ay mayroong anti-cancer property. Kaya sa Japan, ginagamit na po itong for cancer prevention and cure. Sa Japanese FDA po yan ha. Baka mamiskot po ninyo ako. Sa Japanese FDA. Kaya po ay tayo po ay we are very lucky na dumating po yan sa atin sa Pilipinas noong 2008 at ngayon po 2021. So 13 years na po tayo sa merkado and so far ang dami-dami nating testimony nationwide and ever some overseas meron din po tayo. So yan po ang magandang balita and hopefully with the grace of God ay tayo po maimbulog na. Ayan, di ba? So yan po maganda ng ating multi-5 capsule at meron din po yan na multi-5 coffee. Available na nga pala ang ating multi-5 coffee, ang immune booster coffee natin. So mayroon na po, dumating na dito sa atin. So you can avail of this coffee. Yan. And of course, available na rin po ang ating amazing coffee, amazing juice with Miracle C and glutathione. Ay ngayon po dumating na rin ang collagen. Yan. Kung gusto niyo magpaputi, pag nasubran, uminom kayo ng 3 hanggang 10 na sachet araw-araw. After 3 to 6 months, makita ninyo. Then, ganun din pa ang collagen. Kung gusto niyo kuminis ang inyong katawan, diba, ang inyong skin, uminom kayo 3 hanggang 1 box araw-araw. Diba? So, magkano lang 1 box? Diba? Lalo na pag member kayo. So, very, very affordable. Diba? Okay. So maliwanag po yan. Iinom kayo ng juice, di yung healthy na, may 11 natural vitamin C at stevia pa. Di ba? Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita natin. Sana kayo ay nagkakaroon ng magandang usapan. Magandang buhay, di ba? Ay para daw ay medyo si Doc Joy Betito kasi nasubra na ata ng tulog. Naghokragong da ako. Naghokragong pala ako. Hindi ko naman po naririnig. Nakarinig lang si Miss G at saka si Miss Yan. Di ba? So lahat pong gusto magkipag-ugnayan kay Doc Joey, just text sa 0998 975 8121 0998-975-8121. Yan. Okay. At of course, ay ang gusto po natin ay tayo ay okay. Ay para makatulong lang po sa inyo, mga minamahal kong mga kababayan. Sana po ay kayo ay lalong-lalong sa panahon na ito na ang dami-daming mga karamdaman, lalong-lalo na yung takot ng sa COVID-19. Ito na po ay panlaban po yan. Panlaban sa COVID-19, di ba? Kaya po sa ating naman palang mga kababayan na kayo po ay para matulungan natin. Okay, ay please like ang ating page, Doc Joy Betito page,
para kayo po ay ma-notify sa bawat programa natin araw-araw, di ba? So sa Mutsari po kasi dito ang ating pinapaliwanag, kaya sana matulungan namin kayo. Please like Doc Joey Bitito page. And of course, ganun din po sa ating YouTube, Doc Joey Bitito channel. YouTube, Doc Joey Bitito channel. Kalalabas lang po ang magandang testimony ni Honorable Edsel Grex Lagman, ang ating Vice Governor ng Province of Albay. Yan. Okay, panoorin na po natin. At please like it, share. Like and share, di ba? Importante po yan. Kung sa mga baguhan naman po sa YouTube, please subscribe. Like, subscribe, and share. We are not just telling stories. We are changing lives. Sabi nga ni Darman, di ba? Kung si Darman isang Amerikano ay patronize natin, bakit isang Bicolano hindi natin patronize? So please, please, please. Dito po ay para sa bayan po ito. It's not for me. It's not for me. Yung kikitain dyan, nakaano na po yan. Hati-hati na po yan. Gusto natin maraming matulungan dahil sa pandemic. We are trying our best para labanan ang pandemic, and we have to be united, because in unity there is strength. Ang strength natin, dadaigin po natin ang COVID-19. Okay. So yan po ang masasabi ko lang sa inyo. Sana ay kayo maniwala sa akin, sapagkat wala naman po sa inyong mawawala kung maniwala kayo sa akin. Okay. Okay po. Sana po ay yan po ang ating masasabi ko lang po sa inyo. Okay, so salamaton po sa inyo. Salamaton. Di ba? Alam po ninyo, pag tayo ay nagkakaisa, ay very powerful po yan. Okay, maliwanag po. Maliwanag. So, okay. Sana ay naunawaan ninyo ako at kayo lagi kong naunawaan. Okay? So, very soon. Very soon magkakaroon tayo magandang opisina. 'Di ba? Kasi para may pagmamalaki ko sa inyo na tayo ay we are very passionate, and we are truly we appreciate your ang inyong pagtangkilik sa amin, pagtangkilik sa ating mga food supplement. And by the way nga pala, thank you so much, Lord. Dumating na po yung ating kargamento, yung ating Mega One from USA. At meron pong iba pa rin dyan atang produkto. And of course, meron na po yung nagpasample na po ako nung means enhancer. Yung means enhancer po. Ayan. Kasi ang mga kalalakihan, gustong-gustong malakas parate ang katawan. Di ba? Yung mga 40s dyan, 50s, 60s, na hindi na gumagana. Yan. Subukan na po ninyo. Pag maganda ay maging available sa atin. And of course, mayroon na tayong panibago, Miracle C Plus o Mega Plus. Baka gawin kong Mega Plus, combination po ito ng mga super antioxidants, mga vitamin C. Hindi lang po 5 vitamin C po ito, marami. Okay, so mayroon na itong glutathione, mayroon po yan na collagen. At ang dami pong mga combination yan para makatulong. Kasi kailangan po natin ang evolution. Evolution. Diba? Evolution po. Evolution ng ating mga para po mas powerful. Mas talagang dadaigin natin. Hindi na missing 4 susunod ngayon. Baka missing 5 na. Diba? Okay. So baka missing 5 na. Diba? Papayag ka ba, Miss J, missing 5? Wala na. Hindi na tayo pwedeng kopyahin nila. Kasi po may mga kumukopya po sa amin sa ating mga produkto, di ba? Iyan po pag ginawa natin ang missing 5, ngayon po ang missing 4, nahirapan silang kopyahin.
Ngayon gagawin ko Amazing 5. Pag Amazing 5 po talaga, alam mo naman si Doc Joy Bitito, pag tayo po ay gumanang utak, ay ang utak natin para utak ng, baka sabihin na utak biya. Yeah. Okay, thank you, Miss Yan. Okay. Alam po ninyo, pag gumana ang utak ni Doc Joey, parang utak biya. Okay, joke-joke lang po yan. Huwag kayong masyadong nakaseryoso. Di ba? Okay, so by the way, yung palang si Lintian. Yan, di ba? Lintian. Meron po tayong nasa Facebook si Miss Lintian. Meron ni-refer sa ating kanina, taga Cavite. Taga Cavite, nakausap ko na si Manong. Magpapadala na sa GCash tomorrow. Pwede mamayang gabi. Kasi bibili na po siya ng ating mga produkto kasi ang dami niyang karamdaman. Napanood lang po yung post ni Miss Lintian. Di ba? Na natulungan na yung kanyang mother. 2 hospital na pinuntahan. 2 o 3, 2 ata. Medyo malaki-laki na rin na gastos. Di ba? Sabi niya, Doc, bakit ngayon ko lang? Ngayon ko lang sinubukan ang produkto mo kung wala na halos kaming pera. Di ba? Ganun kasi kako talaga ang buhay Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? So, yan po ang problema. Ako po ay sabi ko nga, nagkakaroon ng at least si Miss Lindian hindi pa huli noong sinubukan niyang ating produkto. Di ba? Dahil nga po sa nangyari sa kanyang mother na gusto niya matulungan talaga, kaya po ay si Miss Lindian ay sinubukan. Ngayon po ay nakikita niya ang magandang resulta. 'Di ba? Ang magandang resulta, 'di ba? Ng ating produkto. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? So yan po ang magandang balita natin. So by the way nga pala, andyan na, nakalabas na po ang testimony ni Honorable Edsel Grex Lagman, Vice Governor ng Albay. Yan, patronize po natin. Please like it, comment and share. Ating produkto. Di ba? Di ba? Please comment and share. Di ba? Di ba? Ganun lang naman po yan. Huwag ninyo pagkait ang inyong ang iyong tamsak. Di ba? Okay. So, kompleto na po ang ating products. Kompleto na. Yung pong ating migawa na natatakot tayo na maubusan ay dumating na po, pero ilalabas pa yan sa customs. Medyo ang proseso niyan mga ilang araw. Hopefully may labas natin by Friday, on or before Friday. Di ba? Hey, what's up guys? Di ba? So, di ba? Okay. So yan po ang natin. Sana ay tayo ay ay matulungan namin kayo at kayo hindi na maging malintian. Di ba? I'm sorry for that. Kasi yan po ang kanyang yan po ang kanyang di ba? Yan po ang sinasabi nga natin na okay. Yan nga po ay di ba? Okay, so yan na po ang ating dapat gawin para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Di ba? Okay, so mag-break po muna tayo. Mag-break po muna sa mga testimonya natin kasi medyo si Doc Joy Bitito. Okay. Salamat. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Vice Governor Edsel Grex Lagman. Sabi nga nila, health is wealth. And I would vouch for the effectivity and the cost effectiveness of the products of Miracle Health Corporation.
Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Vice Governor Edsel Grex Lagman. At ito po ay isang pagpapatotoo, isang testimonial sa bisa po ng Miracle Health Corporation products. And ito po ay isang testimony na talagang spans at least 9 years. Because since 2012, umiinom na po ako ng mga iba't ibang klaseng produkto ng Miracle Health Corporation, katulad po ng Mega Choco. Ito pong produkto lang, The Amazing Coffee Mix. And yung isang coffee mix na mushrooms po, Multi-5. So, sabi ko nga, bilang isang abogado rin po ako by profession, importante na malaman ng mga tao na meron po tayong mga testimonials katulad nito para patunayan ang bisa at ang pagiging safe ng isang produkto. Lalo na po ngayon, meron tayong pandemya, sabi nga nila, health is wealth. So kailangan po mag-invest tayo sa ating kalusugan and maging mapunuri po tayo. Let's only buy the best quality products, health products, and I would vouch for the effectivity and the cost-effectiveness of the products of Miracle Health Corporation. Yun lang po, maraming salamat and God bless everyone. plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi doon na, ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Tagasakit ng linggo. Ito akong scoliosis. Kang Mega 1, pag 3 days pa lang, bigyan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako itinuro kang God na magdigdig. Hindi na makukuha ang karahayan kasi napamatian. Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po.
Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega 1. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Australia, ginubatan. Mga salit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law. Since 2017, kasi na-diagnose siya na may bladder cancer. Pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doctor, and then doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol, and then yung bukol, yun naman yung dinala namin sa isang hospital para for biopsy. And then, naghantay kami ng 1 month, and then yung dumating yung result, doon na namin nalaman na meron siyang bladder cancer na high grade. So, meaning, nagre-recur siya. So, after that, nag-suggest din yung doctor niya na mag-undergo siya ng isang therapy, pero medyo vague kung ano yun. So, naka 4 times ata kami, pero after nun, nag-decide yung mother-in-law ko na wag na lang daw kasi wala naman nangyayari kasi continuous pa din yung pag-bleed. So, yung nagkataon din, nasabi ng mother-in-law ko, mag-isip na lang tayo ng ibang way kung paano ma-address yung concern ko. So, thankfully, yung co-teacher ko na who happens to be an endorser also nitong ng Amazing Trio, yun yung nag-encourage sa akin na i-purchase yung products. I-try ko lang daw. So, yun nga, pinapunta ko yung brother-in-law ko dun mismo sa may DCGB pa na office ninyo, and then yun nga, nag-avail na nitong Amazing Trio, and then yun na yung naging maintenance ng biyenan ko. So, thankfully, okay pa din naman siya and very strong. Wala pa naman akong nakikitang mga kung ano-ano. Kumbaga, yun na din yung naging maintenance niya for several years. So, wala naman akong masabi dito sa Amazing Trio. Basta continuous lang talagang ginagamit, and then malakas pa din siya ngayon kahit 87 years old na siya, and still fighting for stage 4 bladder cancer. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So, ang agom ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So, nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil taday na nga siya nakakalakaw. So, may reseta sa iya na 4 na inom niya ito sa lawkit 3 bulan, sobrang 3 bulan. So, hanggang dahi man pagbabago dahi karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, after kahit pig-iling ko so, agum ko, sambulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-dit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong, pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya, pag dahing nakakabakal. Okay, we're back sa ating programang Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. At sinabi ko nga po kanina, available na ang ating mga produkto. Ang Multi-5 Coffee, ang Mega Coffee, Mega Choco,
Amazing Juice with Miracle C and Glutathione, Amazing Juice with Miracle C and Collagen, Berry Soup, and we have also ang ating Amazing Coffee Mix 14 in 1, and of course ang Miracle C Mega Multi 5 na pinaliwanag natin kanina na to boost the immune system. Of course, ang ating the newest 2 years ago po lang, more than 2 years ago, ang Mega 1 na kamuntik na tayo maubusan. Okay, ang Mega 1 with 21 very powerful ingredients para sa overall health. Kinuha po natin yung 14 ingredients sa Amazing Trio. Ang kinuha po natin sa Miracle C 4, yan pong Acerola Berry, Indian Gooseberry, Roseps, and sea buckthorn. Then sa Mega E Capsule, kinuha po natin ang acai berry, pomegranate, cranberry, elderberry, and blueberry. And of course po sa Multi 5 Capsule, kinuha po natin ang agaricus blacea, shiitake, maitake, reishi, and cordyceps. And dinagdagan po natin 7 plant foods, katulad po ng moringa, na more than 100 vitamins and minerals, na loaded with vitamin C. At yan po kailangan kainin araw-araw, hindi po yung once a week lang. Kanina yung aming kusido may moringa, pero konting-konti lang, bitin na bitin si Doc Joey. Then kaya meron din po yung na broccoli na very rich in vitamin C also, at merong anti-cancer property, at meron tayong turmeric, luyang dilaw, na nakakatulong sa may mga inflammation, sa may mga arthritis, at meron din pong cancer, anti-cancer property. And of course, ang bitter melon, ang ponggok na ampalaya, na nakakatulong sa may type 2 diabetes. Yan. At of course, may 3 herbs. Yan, herbs, hindi po herb, hindi po herbs. Herbs, yan, herbs. Astragalus na more than 100 years ago pa ay ginagamit na po ito ng ating mga nasa nutraceutical supplement, na ito po ay nakakatulong sa ating katawan dahil sa nagpapalakas ito sa ating immune system. And of course, ang ating milk thistle. Milk thistle, it's an herb na mayaman, nagpapalakas sa immune system at merong anti-cancer property. And of course, lastly, last but not the least, ang Queen of Herbs. The Queen of Herbs, Holy Basil. Yan, Holy Basil po ang tawag. Ito po ay nagpapalakas sa ating immune system at nakakatulong sa samut-saring mga may karamdaman. Kaya 21 very powerful ingredients, not all natural at that. At pinagsama-sama yung mga natural vitamin C, mga super antioxidant, mga super nagpapalakas sa immune system at for overall health. Ang Mega 1, kaya Mega 1 for a mega healthy yo. Sabi ko nga, may suntok si Mike Tyson, may suntok si Muhammad Ali, may suntok si Mayweather, may suntok si Pacman, Senator Manny Pacquiao. Kaya po ay binansagan po yan na Mega 1. Mega 1 for a mega healthy youth. Tinawag pa lang Mega 1, di ba? Kaya Mega. Kaya nga po ay yung anak ni Arlen Aldabi, yung 13 years old ng taga Catanduanes, merong 585 bago uminom ng Mega 1, 585 ang blood sugar. 2 weeks na hospitalized sa Manila, insulin dependent. Pero would you believe, in just a week of intake from 585, umiinom ng Mega 1 yung 13 years old ng 1 capsule every 4 times a day. Nung in-examine, naging 299 na lang. Siguro after 2 weeks, we're expecting na mas bababa pa. And after a month, mas lalong bababa pa. And after siguro 3 months, baka normal na. So praise God, hallelujah. By giving us, we are very thankful to the Lord na binigay sa atin ang Mega 1. Mega 1 with 675 milligram. Made in Florida, USA, ay indito po sa atin.
exclusively distributed by Miracle Health Corporation, na meron na po tayong special marketing program ang MHC Unilevel. It is a unique marketing plan na isang linya lang, kaya po kayo samantalahin na natin, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Kayo po yung mga online business, kayo po yung nasa retail business, kayo po yung ni-networking, kayo po yung direct selling, kayo po yung ito na ang pagkakataon, because we have very powerful products, lalong-lalo ang Amazing 4 at ang ating Mega One. Yan. At yung pong gusto magpaugnayan kay Miss Arlene Aldabe, yan, pwede po ninyong tawagan from the horse mouth, kasi baka sabihin ninyo tayo nag-iimbento lang. Okay, tawagan po ninyo si Miss Arlene Aldabe ng Biraca Tanduane sa 0963-696-2935. 0963-696-2935. Ito po ang magandang balita. At ang pagkakaalam ko, tinanggal na rin yung insulin. Yan, okay? So, nagtanggal pa lang insulin, ito si Madam. Itong isa, hindi po si hindi ko pa na-verify kung tinanggal na rin ang insulin. Ang pangalawa po nating testimonya, napaganda si Madam Rosario Maso, age 57 ng Barangay 3, Kamalik, Albay. Siya po ay umiinom na ng medisina at the age of 31 para sa hypertension. At nung uminom po siya ng ating Amazing 4, ang BP niya 170/100. Ganun po talaga, kaya tuloy-tuloy. At ang kanyang blood sugar more than 400 plus. So 400 plus with insulin. Insulin dependent also. Nung pumunta yan sa akin ng July 24, ay yan po inaakay ng 2 tao, ng kanyang asawa at ng kanyang anak. Nag-uminom po ng Amazing 4 ng July 24. After 45 days, nung siya po ay nagpa-blood pressure, ang kanya pong normal na 120/70. So wala na po siyang ini-intake na medisina, wala na rin pong insulin. Siya po ang may gusto, hindi po ako. Hindi po ako nag-ano yan. Ang gusto po ninyong matawagan, ngayon po nagmi-maintenance na lang siya ng Mega One, 1 capsule 3 times a day. Ang kanyang son na si Role sa 0930-080-6352, 0930-080-6352. Yan, okay. Ayan po ang magandang balita. So tawagan po ninyo para mapatunayan. At of course, ganun din po si Miss Lintian. Okay. Ito po ang palayaw niya sa kanyang Facebook. Huwag po ninyo akong pagalitan kasi binabasa ko lang po ang kanyang pangalan sa Facebook, di ba? Miss Lintian ang kanyang pangalan sa Facebook. Pero hanapin po natin yung kanyang tunay na pangalan, di ba? Ang tunay pong pangalan ni Miss Lintian ay ito po ay so yan po ang kanyang tunay na pangalan, si Miss Lintian Lina Biscas. Lina Biscas ng Basud, Bakakay, Albay. May heart disease po ang nanay ko, mataas uric acid at may inflammation po ang right kidney niya at may nakita pong bukol sa bato sa gallbladder niya before po inatake siya, 3 beses siya inaatake ng sakit sa tiyan. Every time po nakakain siya, kahit naka-soft diet na po, talagang severe ang sakit ng tiyan niya. Okay, din sumasabay pa po ang sakit sa puso. Kaya hirap siyang huminga. At pati likod niya sumasakit na din po, sobrang panghihina. Hindi po siya gumagaling sa doktor until last Thursday evening. First time ko po na pinainom sa kanya ang Amazing 4. 3 days pa lang siya nag-take ng 3 times a day. Ang atake niyang 3 beses isang araw, naging 1 beses na lang. At hindi na po ganong kalala ang kanyang sakit. Ito po, umiinom pa lang po ito, mahigit pa lang 1 linggo.
more or less mga less than mga 10 days siguro, wala pang 10 days. So yan po ay ito po ang numero naman ni Miss Lina Biescas na ang palayaw sa cellphone ay sa kanyang Facebook si Miss Lintian. Ang kanyang numero naman po ni Miss Lina Biescas or ang kanyang alias Miss Lintian ng Basud Baka Albay sa 0920-370-8532. 0920-370-8532. So tatlo po yan na sunod-sunod na pagganang testimonya na pwede po ninyong tawagan mismo ang pamilya na nakainom ng ating Amazing 4 or ng ating Mega 1 na very phenomenal po kasi ilang araw lang mayroong magandang balita na, di ba? Samantalang yung isa yung isa naman 45 days nag-normalize na kaagad. Samantalang 31 years na umiinom ng sa high blood at umiinom din po ng sa diabetes. Ito naman pong isa ay napakatagal nang umiinom ng nasa diabetes at nag-insulin at na-hospitalized na in just 1 week. Ang binaba ng blood sugar almost half. Very powerful, very phenomenal. At ito naman pong kay Miss Lina Biescas or ang kanyang ang kanyang pseudonym sa Facebook na Miss Lin Tian ay talagang ilang hospital na ang pinuntahan na na-confine din yung kanyang mother to no avail. Hirap na hirap, pero ito na po sa atin ay in just a few days, 3 araw pa lang. Ngayon po siguro mga 1 week nang umiinom. Pagbalik niya sa atin ay ating i-interviewin uli si Miss Lina Biescas o Lintian kung kung may mas maganda pang balita para sa kanyang mother. At yung father niya nga raw ay gusto rin na ring uminom. Pati yung kanyang brother nasa abroad ay may problema rin po sa gallbladder stone. So yan po mga magandang balita natin mga kababayan. Kaya kung kayo po ay talagang hopeless na, kung kayo po ay hindi na gumagaling, subukan po natin ang ating mga produkto na all natural galing po sa Florida, USA. Highest quality, may zero toxicity certification from the American government. Ang Amazing 4. Kaya po ay pwede kayo magsadya sa amin bukas. Agaan lang po ninyo 9. Andito na po kami sa sa harap po ng Food Panda and Bangko Sentral, ang aming booking office. Dito po sa Purok Ono, Barangay 18, Cabangan West, along Rizal Street, Legazpi City. Katabi lang po namin ang Angeles Cake. For further info, you can contact Doc Joey 0998-975-8121, 0998-975-9821. Okay, at of course, available din po ito ang ating mga produkto dyan naman po sa ating booking sa ating outlet. Yan, sa ating pong outlet. Dyan po sa ang ating pong outlet ay dyan po sa Purok Ono, Kimantong Daragalbay, near Shell Gasoline Station, di ba? Near Shell Gasoline Station ay sa UB Express Terminal, di ba? UB Express Terminal going to Pilar Sorsogon. Going to Pilar Sorsogon. Yan. Kaya po kung kayo po ay may mga problema, wag na po nating hintayin pa na may mangyari sa inyo or kung ano man ay talagang hirap na kayo. Diba? Wag na ninyong hintayin pa na kayo hirap na sa buhay bago kayo ay
bago kayo ay susubukan ang Amazing 4. Sabi nga ni Miss Lina Biesca, sana noong pa. Sana noong pa. 'Di ba? Ang problema nga po ay kayo ay hindi ninyo duda ng duda tayo, sa kadududa natin ay tayo rin po ang kawawa. Kaya nga po ay sana ito na ang pagkakataon na kayo ay subukan. At least subukan ninyo at least 1 month ang ating Amazing 4. Diba? At kayo na po makapagsasabi kung gaano kagaling ang ating Amazing 4. Diba? Yan po ay sana ito na ang ating pagkakataon na kayo ay matulungan itong ating ng ating mga produkto nang galing po sa Florida, USA. So diyan po sa Kimantong Darag Albay, bukas din po diyan Monday to Sunday. Ang kanya pong contact number ng managed and owned by Miss Arlene Pabilonia, ang kanyang numero 0946 051 9050, 0946 051 9050. Subukan po ninyo. Okay? Subukan po ninyo para mapatunayan na ang aming mga produkto ay quality, highest quality products. Aprobado ng FDA, merong zero toxicity certification from the American government. Okay, so Amazing 4, Mega 1, Amazing Trio. Kaya pagpunta ninyo sa amin, kami na pong bahala. Meron tayong Amazing Coffee Mix, 14 in 1. Meron din po tayong Mega Coffee, may multi 5 coffee. Meron po tayong Amazing juice with meron din po tayong Amazing juice with Miracle C and Glutathione. Pag nasubrang kayo, medyo puputi kayo. 'Di ba? Hindi na kayo pupunta sa Manila para iyong libo-libo araw bawat consultation, 'di ba? Nasubukan ko po yan noon. Talagang laki ng gastos. Ang 100,000 mo, kukulangin. Hindi naman tumubo yung buhok ng gusto. Kasi nagpaano po ako noon sa buhok. Diba? 100,000 na ubos. Diba? Pero wala kang magagawa. Gusto mong subukan lahat eh. Diba? Okay. So, yan po. Ito po sa atin. Hindi kagagastos 100,000 sa amin. Okay, maliwanag. Ito health pa, hindi buhok. Diba? So, yan po ang magandang balita natin sa inyo. Kaya sana ay yung isa naman pala, Amazing Juice with Miracles and Collagen, dumating na po yan, dumating na po yan. At of course, mayroon tayong Mega